Ayan, welcome back again dito sa aking YouTube channel. Boss is the Painter. At syempre meron na naman po tayong bagong imimix na kulay. Gray. Ang ating imimix na gray ay Essential Gray by Sherwin-Williams SW6002. Ayan, let's do this. Maglalagay tayo ng puti mga boss. Ayan, siyempre Essential Gray. Yan, napakaganda ng ating mga. Ayan po yung ating puti. At siyempre ayan po yung ating itim, Acricolor Lamp Black. At ang ating Acricolor Venetian Red. Ayan. At siyempre mayroon tayong Rosienna. Ayan. Uunahin po natin ang ating itim. At siyempre kung bago ka pa lamang sa ating YouTube channel, Boss is the Painter, at hindi mo pala subscribe, siyempre please do subscribe. Ayan. Ayan. Start na tayo mga boss. Ayan. Napakadali lang po ng ating mixing tutorial ngayon. Essential Gray. Ayan. Ayan po, na-mix na po natin yung pangunang ano natin. Ayan. Siyempre maglalagay tayo ng kunting Venetian Red. Ayan. At siyempre yung ating Rosienna. Essential Gray. Simpleng-simple lang po yung ating mixing tutorial ngayon mga boss. Hindi po tayo mahirapan dahil napaka easy. Yan. Easy color kasi easy color yung gamit natin. Ayan. Ayan, maglalagay tayo uli ng itim. Yan po yung ating Essential Gray. Siyempre kung hindi mo pa na-subscribe, please pa-help naman sa ating channel. At siyempre naman, huwag nyo ring i-skip ang ating ads. Siyempre. Yan, maglalagay pa ulit tayo ng itim. At mag-add pa tayo ng pula. Kunti-kunti lang po yung ating Ayan po yung ating Essential Gray. Essential Gray yan by Sherwin-Williams at Boss is the Painter. Baka nagtataka kayo kung bakit laging Sherwin-Williams ang ating minimix. Kasi po ang Sherwin-Williams ay malapit dito at marami siyang kulay na ano. Maraming salamat sa inyo mga boss at sa inyong pag-antabay sa ating mixing tutorial. Please do subscribe. Ingat po tayong lahat.